Hi, mga anak o mga mami, nananasad ko. Magluto ko chicken joy. Manok, niya itlog, niya naman ko yung crispy fry. Gamit ang crispy fry niya. Akong gisagulan ng flour para di siya parat. Yan, puntahan lang ako paper. Niya, ang kaning manok, akong gimarinate, tangan ako gaming gisa. Oh. Karon wala pa man mo init ang ako ang deep fryer. Taon pa. Kuwat pag mga 5 minutes. Init na ang deep fryer. Karon man, kuan ako sa akong chicken. Wala siyang ibutang sa anin. Ayun. Para mix din siya. Ayan, ito na siyang kaunon. Wow! Wow! Bye! If you like our video, please hit like button and don't forget to subscribe. Thanks for watching!